Gagawa tayo ng Cathedral Window Chocolate Cake. Yes, ito ay 2-in-1 dessert. Meron ka ng Cathedral Window, meron ka pang chocolate cake. Para sa chocolate cake, meron tayong all-purpose flour, salt, baking powder, baking soda, instant coffee, white sugar, cocoa powder, powdered milk, eggs, white vinegar, vanilla extract, vegetable oil, and hot water. Para naman sa Cathedral Window, meron tayong fruit cocktail. Yes, pwedeng gumamit ng fresh fruits or colored gulaman. Meron tayong green gulaman, cherry, white sugar, kremdensada, evaporated milk, pineapple juice, water, and gelatin. Para naman sa kremdensada, kung hindi kayo makahanap ng kremdensada or ayaw nyo ng kremdensada, pwedeng gumamit ng all-purpose cream and condensed milk. Ang unang gagawin natin, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam ng ating cake mamaya. At kung ayaw nyong i-steam ang ating cake, pwede nyong i-bake. Ngayon naman, in a bowl, i-combine natin ang all-purpose flour, salt, baking powder, baking soda, coffee, white sugar, powdered milk, and cocoa powder. I-mix natin ang mabuti. In a separate bowl, combine eggs, vegetable oil, white vinegar, and vanilla extract. And then mix well. Now, let's combine the wet and dry ingredients. At this point, add natin ang half cup ng ating hot water. At continue lang ang pag-mix at pag-add ng ating dry ingredients. Add the remaining hot water and mix well. Ang gagamitin kong pan ay springform para hindi nababalik rin ang cake. Nilagyan ko rin sa ilalim ng aluminum foil para hindi mag-leak yung ating cake. Now, let's pour our cake batter sa ating pan. And then, tap few times to release air bubbles. Tapos, i-steam natin over medium-low heat for 25 to 30 minutes. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid with clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cake. After 25 or 30 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean or with few moist crumbs, the cake is cooked. Pero kapag basa pa, extend the cooking time and check every 5 minutes. Tapos tanggalin natin sa steamer and cool the cake completely. Kapag malamig na, i-remove natin ang cake dome. Ngayon naman, gawin natin ang cathedral window layer. Pakuluan natin ang 1 cup water. Kapag kumukulo na, let's add the kremdensada, evaporated milk, white sugar, and pineapple juice. And then bring to a boil again. Kapag kumukulo na, gradually add a gelatin habang hinahalo ito. Kapag natunaw na ang gelatin, turn the heat off. Ngayon naman, magbuhos tayo ng gelatin mixture sa ibabaw ng ating cake. Ginagawa ko to para malak ang cake crumbs. Tapos, i-chill natin or freeze until mag-set yung ating gelatin. So, ayan, nag-set na siya. And then, ibuhusan natin lahat ng ating gelatin mixture sa ibabaw. At kung napapansin nyo, may mga cake crumbs pa rin na lumulutang. Hindi totally nalock ang cake crumbs dahil konti or napakababaw lang ng ating gelatin mixture na nailagay. So, dapat medyo makapal. Tapos, ilagay na natin ang fruit cocktail at green gulaman. Lagyan din natin ng cherries. At i-chill na natin overnight para mag-set ang ating gelatin. Kapag nag-set up na ang gelatin, tanggalin ang belt ng pan. Ayan, eto na ang ating 2-in-1 dessert. At bago ako mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin.
Mm. Mm-mm-mm. Dalawang texture ng dessert yung malalasahan mo. Meron tayong very moist na cake at meron tayong medyo chewy na gelatin. Ang sarap. Yum. At gusto ko yung combination dahil yung cake natin, matamis. Eto namang cathedral window natin, andun yung pineapple na lasa. Kaya, bagay sila. And oo nga pala, kung hindi kayo makahanap ng gelatin, pwedeng gumamit ng gulaman. Ang sarap. Ay, gusto ko talaga yung combination nila. Parang bago siya sa panlasa. In fairness, hindi siya nakakaumay ah. Gusto ko siya. Tsaka yun nga, 2-in-1 na dessert. Saan ka pa? And no bake. Yun naman talaga yung mga gustong-gusto natin na recipe, yung hindi binibake. At ang sarap ng cake talaga natin. Sino mag-aakala na steam yan? Tignan nyo naman. Diba? Sarap. Pusa ako. Gutom na naman. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. And, ciao! Sarap. At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang total cost ay 312 pesos and 86 cents. Pwede mong ibenta ng 450 to 500 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. Kung gusto mo naman na maliliit ang serving, pwede mong ilagay sa mga clear packs. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang no-bake brownies ni Miss Giselle. At meron siyang puto sambo. Mango graham cups by Miss Geraldine. Eto naman ang brownies ni Miss Julie. Meron siyang mga ice cream rolls. At meron siyang mga cakes. Eto naman ang ubi yama 2-in-1 cake ni Miss Junaira. Chocolate lava cake by Miss Ruga. Oreo ice cream by Miss Lizelle. Mango ground float. Lumpia. No-bake pizza. Donuts. Empanada. Puto. Egg tart. Egg pie.
No-bake brownies. No-bake lasagna. No-bake macaroni. Meron siya mga cupcakes. At eto naman ang kanyang mga cakes. Salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos at salamat sa suporta. Malapit na ang Pasko, kamusta naman ang mga orders nyo? I really pray and hope na umaarangkada ang negosyo natin. I know all of you are working hard for the family. God bless you all. And I know some of you nahihirapan sa buhay, kapit lang best. God will provide. Again, salamat talaga sa lahat and I'm very proud sa inyong lahat. At para sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!